Today, i-share ko sa inyo ang paggawa ng Bistek Tagalog. Napakadali. Ewan ko ba, yung isa ko kasing friend, si Ate Dot. Ate Dot, tagal na niya akong nire-requestan na mag-share daw ako kung paano gawin yung Bistek Tagalog. So, sabi ko sa kanya, napakadali lang gawin nun. So, naisip ko tuloy, might as well, i-share na rin natin para naman yung iba malaman kung paano gawin itong Bistek Tagalog. So, samahan niyo ako ngayon. Magluluto tayo ng Bistek Tagalog. So, Bistek Tagalog, ibig sabihin, hindi siya Bisaya, hindi rin siya Ilocano. So, Bistek Tagalog. And, papakita ko sa inyo kung ano yung procedure, the way na niluluto ko siya para dun tayo sa yung legit. Madaling-madali lang po gawin yung Bistek Tagalog. So, tara na. Mag-start na tayo magluto. Samahan nyo na ako. Ako po si Jessie and welcome to my kitchen. So I have the pork chop. Ayan. So lalatag lang natin siya dito. Okay, you can marinate this for 1 hour to 2 hours kung mas matagal, mas masaya. Kasi maganda siya na nakababad ng matagal. Okay, so ito na yung ating na-marinate na pork chop. Piprituhin natin to, pero bago tayo magprito, lalagyan muna natin siya ng kalamansi. Okay, magigisa na tayo ng ating sauce para doon sa Bistek Tagalog. Ngayon, ito yung sauce na pinagbabara natin kanina nung pork chop.
So, ayan. Ito rin yung igagawin nating sauce. And then, kung matatandaan nyo kanina, nagtira tayo ng kalamansi na juice. So, isasabay na natin yun dito. Then, we're adding the calamansi juice. But still, we're going to add light soy sauce. Konti lang. I also want to add the sweet soy sauce. Optional ito ha, kung wala kayo nito. Direct na lang kayo dun sa toyo. Then, I'm adding sugar. Konti lang, mga isang kutsarang sugar lang. And then I'm adding a bit of water. Mga kalahating cup lang. Then we just have to simmer this. Then pag kumulo, ilalagay natin yung pork chop dyan. Now we're adding the pork chop. So, ilalagay nyo pa rin siya kasi hindi pa naman ito masyadong luto. So, yan. Napakadali lang naman nung ating bistek Tagalog. Hindi naman siya mahirap lutuin. So, simmer nyo na lang yun ng konti and then you can check kung tama na yung timpla or yung alat, yung asim, yung tamis. Yeah. Okay, so luto na yung ating bistek Tagalog. Sabi sa inyo, napakabilis lang nito lutuin eh. Ilalagay ko na yung ating onion rings. Again, kung wala kayong anong tawag nito? White onion, you can use the red one. Wala lang kasi ako malaking pulang sibuyas, kaya yung white na yung ginamit ko. Actually, mas masarap gamitin yung red onion kasi matamis yung red onion, di ba? So, I would suggest pag bistek Tagalog talaga is ang gagamitin yung red onion. Ito, wala lang talaga akong choice kasi maliliit yung sibuyas na ginamit ko. Ay, maliliit yung sibuyas na pula na meron ako. So, ito lang yung medyo malaki. So, yan na. And then, just have to cool it down. Then, tapos na. Ito na po yung ating bistek Tagalog. Oh, ayan. Ang lambot. Harap. Ang totoong bistek Tagalog, naghahalo siya doon sa lasa ng matamis, maasim, at saka maalat. Yung sauce niya, hindi siya dapat masyadong malapot. Sakto lang. Hindi rin siya dapat malabnaw. So, ito yung kulay nung bistek na dapat na ma-achieve nyo kapag magluluto kayo ng bistek Tagalog. Piplating natin kunwari. Ayan. Ayan o. Ayan. Kita mo yan. Yan ang bistek Tagalog. So, sana kayo, pag nagluto kayo ng ganito, ma-achieve nyo na, lalo na dun kay Ate Dot na request dito sa recipe na to. So, sana ma-achieve ninyo to kapag nag-try kayo magluto ng bistek Tagalog. And follow nyo lang tong recipe na ginawa ko dahil ito yung pinakamadali. Alam mo naman ako yung nagluluto ng mga pagkain na mabilis, madali at hindi pahirap yung mga ingredients at hindi ganun kamahal. So, like nyo lang tong video na to kung nagustuhan ninyo and then comment down below kung ano yung masasabi nyo tungkol dito sa ating recipe na bistek Tagalog.
Please do not forget to subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. And sa mga currently subscribed, friends, beshies, maraming salamat. At patuloy po tayo mag-share ng mga recipe natin in the future. Muli po, maraming salamat and magkita-kita tayo sa next video. Again, ako po si Jessie and you guys have a good day. God bless. Bye-bye.